Brigada Local News. Brigada siya naton balita lokal nakandam ang deployment or deployable response group han Coast Guard District Eastern Visayas sagod maghatag na bulig. Nagpapadayon nga pagbaha ngan landslide nga epekto ini hiton SHEARLINE dinya Eastern Visayas. Kabatunan daw ini hagin pagawas nga memorandum number 01-002 han Regional Disaster Risk Reduction Management Council nga nagmamando hatanan nga mga ahensya nga igbutang ang tagsa nga mga personnel ngan kagamitan na standby readiness. Pananglita naman nga maggrabe itong sitwasyon na pirang mga lugar din rehiyon nga catch basin hin baha. Sugad ito ni Papa da Eastern SAMAR dayon nga pagdudumaraon ang deployment hiton mga personnel. Brigada Local News. Pabili na evacuation centers tungod itong mga pag-uran DUROT itong SHEARLINE katumbas pa inihin 2,771 hanggang individual nga temporaryo nagpapabilin ha 34 nga mga evacuation centers. Kasumpay niya na naman ha 310,000 nga mga individual ito nahipati kahan Department kun DSWD nga apektado itong SHEARLINE. Nagpapadayo naman itong relief efforts itong pamunuan ha mga probinsya nga apektado kundi nakapagpadangat na rin haros 14 milyon ke pesos nga kantidad hin humanitarian assistance. Brigada Local News. Samtang mga kabrigada bumisita naman ha probinsya itong Northern Samar, kakulop ng Vatican Ambassador to the Philippines, Archbishop Charles John Brown. Ang mga courtesy visit. Gain pangunahan ni Most Reverend Brown ang installation itong bagong obispo ng probinsya ngay 3rd Bishop ng Diocese of Catarman, ni Most Reverend Noli Buko. Mapaso naman naging tapo ang Papal Nuncio ang 200 nga mga estudyante itong Catarman National High School, provincial government department heads, employees, bishops, ngan church leaders, ngan mga opisyalis gihapon hiton probinsya. Sa babaruan nga diri ito yung siyahan nga pagbisita ni Papal Nuncio Brown sa Northern Samar tungod kanidahan March 2023, bumisita gihapon hiya sa probinsya para pangunahan ang funeral mass para kan Most Reverend Angel Hubayan, First Bishop ng Diocese of Catarman. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Local News. Brigada Balita. At katapusan balita lokal ang NAGSAAD itong Department of Public Works and Highways o kung DPWH kaupo itong mga regional gan district offices nga susundon hini ang 45-day public works ban nga gibatuman itong Commission on Elections sa COMELEC. Alam mo itong 45-day public works ban igindidir itong paggawas, disbursement gan paggamit ng mga public fund para itong construction ng mga public infrastructure kaupo na din itong delivery ng mga building materials. Magtitikang itong 45-day public works ban ha March 28 yan ang tuig ngan mag-iha nga da May 11 o sa kadlaw mahuman ito mismo pinili ay.